ma'asyar syabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Hay kana kadimden ang mga kangudaan, mga kalumbayan. Ayat yalwan Rasulullah na sa mga kangudaan, mga kalumbayan. Kagiyaron arong kiran kakalilid agyang kuto agkakayaw surugiyan. Oy. Ugay nawa nagkatuon tanwa, loks tanwa, miya katua agkakayaw pansurugiyan na pangarumakapan. Kagyot di manaw kadi. Sa pagagargar kano mga Roma ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pangaruma. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Hagigyuti kisiyap sang kota pangilaylayan, sang kota pia malungan manusia, bata dilabo sama sa iman to social media, adin kadin katawan siwata ka, asa saya sa sulda kwarto, nakawawata-wata na agyong kota bityaran yan agyong kota manguda. Din kadin katawan si Mr. ka, asa ka, Mrs. Sumangay nami, igina sa siya kano sa walay, pakatamanan yoron so pito lapis abda. Kadin kakatawan na si Mr. ka na api ako makadin sa walay na sabab saan kaya cellphone na bubakaylay saya sa pimberang ang mga tataid ang mga bai. Na amay kaska, nalalayon sa walay at pito lapis ibdak na ano na pinipinigilan niya siya. Agit ipaliwan. Okay. Enos kita no, na malami po nalaman tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa ikon nila gidaya. Akan na ba ini matag kalilimod? Ini kabubayatan no, ini kasunurtan no ka. O pa makakya pagkaklasan kanina, insyaAllah, na adun abalas ang mapapadan saya. Mga pupunto kaya awasiyat sang kaya pagariyakan na ugin kaya darud pa yan, yang ito pa yan. Pagkanayron, naskanwa mga alok sa amin, napiyak at tapit-tapi kami nubo ang mga tayo, naigiraan na wida kalamin na di kami din suldi. Kasukaro may nakatawan niyo, di ka kataiman to na mabitan na di kit ka. Naupong kami niya pa na suldiya, mga loksiyo, na miya kalaswawi da kalami nga diya mi kasulbog. Hindi karumay, palaya ka naroon miya kasagad. So na mga karuman niya, so mga singil sa sabarpasin. So karumay na ang buno ng tao, ang pamanakapi, hindi kaya pakang bunira ni Mando. Na mapita na pagkasulbo. Ay di na kakasulb na upan na sulb yung mga loks, mga pagari, mga laki. Nag-iitin na kasi kung mga warisan na kan, apa mga ngayon na kan, adi akan benar surda na yun, kung kakarumay na, gina nagipagampagan na yan, kailangan na mapamulatan ako mga tinitanong. Kada kaya karumay katoon ko, badang amya toong kiran aawid akal. Palaya siran din makakino, o di na di siran di, pumakatoon siya sa muskila, problema, at kasababan sa iran di kapakasinumbaga, nang waraan din ito, karumay, kauda mang buo to, at isa man, ito na sa setan sa surga. Oy, kasumakar mo sa surga na dadin aawid akalon. Dadin na ramodimon. Dadin na problemon. Okay, nakagisa sa tanong sa dunia na apian ko na ni status ka. Sa ikaw kapapagintaw. Betad ka. Single ka. Professional ka. May pangarma ka. Paduduy ka lagi daman. Koma ka na problema. Dan silakan. Laong tanong koma problema. Kaginan ibun talaga anak ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua. Basta akan nang kanu sa problema ko sa kormay. Para sa gina pagarihan na gusto lang mo din ang karuman niya saya. Nakataon na kirarangitan si Mrs. ka, o di na si Mr. ka, na ubang ka di sengi a isa pang kararangitan. Pangalimbubang ka. Saka makatatalod na pangalimbubang ka. Saka makatatalod na baka din litero. Oy, kaaya pinakamalaplan o syaitan na makambalag kan wadul. Makambalag kan wadul. Na, o pa maka tanto ka din na gani-gani, unot-utgan. Mabdaro ka naging kuta, bdaro ka, tiyala ka kasra. Napanamana rin kay, ayang mabalis ka naging kuta, supa ka yan, surang na yan. Abiyan di ka kerangiter ka na, tapangyan ka man na yan, kami ang kalaling yung bulong. Amay ka kerangitan ka si Mrs. ka, kerangitan mambu, ayag es magagaw na, I love you. Insyaallah na, miya pa din sulang, nararangit, ang magagdam ka. Ino ko nila mabdaro, based on my experience. Apin mo daw lang, wala kayo magkarangiran yung tanong na, I love you. Napagay sumaglan, I love you too. Namya solve sa problema. Pangilay na sa kiti, ando man ay katatapyo, kada a perfecto ang mito pi at tigwadan na awid akad. Malagi dung alim, ustad, profesional, polis, attorney, doktor, apel mo na ni klase, inyang hitopi ka. Baka toong ka din sa awid akal, anormal, si mo kapakabubang tagyo at karumain na ay pangilay na saukit, na ando man ay kapakatundunyan, ando man ay kasulbiyan. Kada ake at kalapis sa kapakapambala
lagi wa rumwar ka, aya mala na sumangawata iyo. Kaaya kali adik kang bedagan alos na kalalong ang kuto mga watera. Naginan, mga bubuga na napanduan na para sa kaya pagariko, para sa ginawa ko, nagupara kita nulang. Sopman sa mga muda, pamangarumakan wagi. Kaya man doon na orasi man doon social media, di ka din pa kayo masagin na fitna. Sa katawa mama, biya ka umako Imam Ahmad rahmatullahi alayh. Di ka na, hey Imam, pangarumako. Ay, pitur Imam, pangarumaka din. Kaadun a fitna. Masa ito Imam Ahmad. Iman doon na masa tano, masa social media. Kenapa matag fitna ka mga fitna lural? Ya kadang-kadang la fitna. Sumul ka sa walay, lumiyo ka sa walay, lumingil ka sa kawanan, diwang pala ya din fitna na fitna. Enos kaki amang muda. Tomo kaya abaka din makapangaruma, adi sa baka makapamagidaan. Sakap man na bugoy. Tomo abaka din midoy, adi sa baka makapamagidaan. Alright. Okay, nasa din sa penduay na bakaw na nakanon. Akan na balangon mamis ang mapapadalong sa kaluduyay. Kaan na mapaiton. Na kailangan na mapipikir ka pananan ka di mang geda-geda sa ginawang kakarang bagi malibu. Ay ang maraganaw na upong ka di makapaginontulan na makasalungan na mo ang magigiraw awagan ka. Namiya kargar na ng abdal. Sukan dua-duay na pipagkarang tanong ng Islam. Okay, na kailangan na adnap kayo ng katanurong. Agim yan mo yan. Adnap kayo ng katanurong. Sa kanya so kapag inuntulan, yun niya kalala, agyan ko to kapag inuntulan. Na tanudin ka pagariyak na saka mapipigir yan, kapangaruma, kanwidway. Na tanudin ka ad na misasanggulaysan, ang masuliya, mga paliwgat, kailangan aming gulalan ka. Akanaba suka pangaruman, akanaba buwagi ka palamilami, kanduduin, akanaba buka palamilami, kaadong pa ang mga responsibility, mga paliwgat, kailangan akatatanudan ka nan, kaan mapiagyam ko ito kapapagitaw kasi kung kababaling ka Muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.